What's up guys? Welcome back sa ating channel. Alright, nandito tayo sa Guagua Public Market. Alright. At ngayon bubuksan nila ang new celebration ng Market 9. Yan, dito lang yan sa chicken and meat session guys. Tara, tignan natin ang kanilang mga piesto guys. Tara. Let's go, let's go. Kung bago ka lang sa channel ko, subscribe na kayo. Alright. Engineer Noli Pangpong. Ako din kaya tayabing engineer na Joke Ningeni. Siyempre po, hindi katamo pong parish vicar. Wala po, din nga kaya katamong mga sipag na Sangguniang Bayan members. On my right, Honorable Councilor Michelle Rivera. Honorable Councilor Vitulio. At kini pong kaya katamong palengke. So muli po, Bob, payabot po kang nanay. Ito muna, pipiya ko yung kaya pa oras. Kaya kung ako po tunggal-tunggal, kaya kami bilog isang guniyang bayan, kaya kapitan. Kareng kabalyan tamo kung magtinda kayo ng palengke. Ito po rin board member tamo. Para sopan na ka tamo kaya pangangailangan tamo ka rin proyekto, mo kaya proyekto, kaya ka ng programa po. Then, mapalat ka tamo po. Rob, nakalpong, salamat kayo. Thank you po. Sige po, luklok tayo po. Kasama pong Mayor Ton, Vice Mayor June, among Benjamin, Karing Konsyahal, Barangay Captain, kay katamuhan pong Atchokeni. Sa Mayor, Vice Mayor ang pong SB member kasi dahil po karet ang masanting na program. So, inulit naman po kay provincial government. Ano pa natin po maglato ng Mayor Ton? Bago ay sopan niya po yung balangin. Nakalpong salamat kay Mayor. Nakalpong salamat, Governor. Pamamasa aking mayo. Ang unang babye kay katamo ang ting grasya pagkanita sumulong kakabiyayan kay Rikindia po. Manalangin tayo. Kaya ito ating pangipanatili ng inosisya at lulot, ating pamanyali at pamamisaligan niya yung imong bagay, kakayang bag at Espiritu Santo. Okay po. Nila po dito. Photos lang po. 3, 2, 1. Okay. Excited din kayo? 1.